Water? Mag ano muna tayo. Pumuna kayo dito. Pahinga muna. Ayun, pwede ka na mag-swimming, anak. Jake, dito ka na eh. Sasama ko rito. Picture tayo sa. Adventure. Pagod. Brent, no. Sige. Picture tayo. Sa si Raven, Hindi ko naman alam na ganito yung pupuntahan natin. Ma, uminom kayo ko. Wala ko, uminom kayo ko. Picture ka ni Papa, tayo ka. Reyes, silang daw ni Papa. Tayo ka lang. Tanggal lahat ang kalorya natin. Rayo maestro rin. Don't worry, Brent. We will buy. Ano, Brent? Pagod ka na? Saan? Picture ka ni Papa, dali. Dali, dali ako. Ano ba si Brent? Wait lang. Brent, oh. Sige lang. Malayo pa pupunta namin. Pupunta kami doon sa... Nakakayo ka na nga ako eh. Doon sa tuktok ng bundok. Yan. Little Batanes ng Sual, Pangasinan. Kaya nga lang muna kami dito. No? Wala. Nakapunit na sa atin. Hindi pwede. Tampalin kita. Ate, tubig niya yan? Ate, tubig niyo po yun. Ang daming umakyat. Hiking kami, hiking. Sinabantay lang sa...